Yung mga kalingap, at papunta po tayo ngayon dun sa pinagawa nating bahay kila Dandan, kila Daniel. Mga kalingap, kamustahan po natin kasi yung nakaraan po ay nagkagulo baga po yung pamilya. Kamustahan po natin sila. So kung okay na po sila, mas maganda. Pero kung hindi pa rin okay, baka po matigil yung tulong natin. Kasi hindi magandang tulungan kapag nag-away-away. Hindi po natin alam, baka okay man na. I try my best naman po para pagkasunduin yung pamilyang ito. Nung nakaraan po hindi ko na isama sa vlog, pero pinag-ayos po natin yung pamilya. At ngayon po, kumustahin po natin ano na pong update sa kanila, mga kalingap. So ganito po yung ano dito, pababa. Medyo challenge sa mga karpentero natin yung gawaan dito at medyo mahirap yung pagbaba ng materyales. At dito tayo uli, kumustahin yung pabahay. Shout out po kay Tita Lolita, mga kalingap. At nandito na sila, oh. Hello po. Ayan, magandang araw po. Ay, wala pa yung ano po? Wala pa sila? Dalawa pa lang. Tapos na, oh. Grabe, oh. Maganda po ng bahay. Uy, grabe naman yun, oh. Ganda po ng bahay, oh. Tsaka may CR pa. Kusina. Ganda din ang kusina, mga kalingap. Talaga maganda yung ano, yung bahay, mga kalingap. Ito ho, CR. Laki din ng CR, oh. Ganda po. Pag napinturahan po ito, talagang kahit limited yung ano natin, pati yung pinto, mga kalingap. Kasadya ito kasi kung bibili tayo dun sa hardware worth 5,000, mabilis masira. Pero pag pinasadya, pang matagalan. Ganda po. Andito na si Maisa, si Daniel. Hello. Ayan na, oh. Ano ba ito? Oop. Ayan na po. Wala man tulo. Wala man tulo dito. Wala man mga po. Ayan, very good. Basa ka na pati, oh. Mabihis ka muna. Grabe, ganda ng bahay. Matibay ito. CR po, eh. Ilaw na lang, pintura. Ano? Ito dapat maganda naman, maganda naman. Oo. Oo. Kumusta pala, Daniel? Yung ano, kumusta na kayo ng... Ayos na po. Ayos na? Opo, ayos na po. Anong ginawa mo? Nag-sorry lang, usap-usap po kami. Kalimutan na yung nangyari. At mapasto po pati baga. Yun. Parang maganda po ang samaan niya yung Pasko. Maraming salamat po. May tutuluyan na kami ngayong Pasko. Maganda pati. Naano ko pati kung wala. Di pa ano, kulang pa yan. Basta maayos ang relasyon, nagkakasama-sama, ang blessing tuloy-tuloy. Pagka nagka-problema baga, nagkakaroon ng nadidelay yung blessing.
Oh, si nanay. Ito na po si ano. Hello, nay. Oo. Yan. Ano na. Yan. Nakakaano naman. Nakaka-touch naman. Nag-okay na ang ano. Nakakatuwa. Masaya kami kasi ayos na kayo. Happy na kami na ano. Kumbaga hindi sayang yung tulog. Kasi, opo. Kasi ano kayo. Nagkaayos na. Ano. May makulama mo. Hindi na po ako nakapagpasalamat dun sa mga trabahador. Ha? Hindi na po ako nakapagpasalamat. Oo. Una na pala. Pero kahapon May papadala ako dito ng ano, mga pintura. Mga pintura. Ang galing. Basta okay lang kayo. Ang blessing tuloy-tuloy. Basta nagmamahalan. Nay, okay na kayo ano? Ang puro nila naman sa akin. Ayos na kayo. Di na, wala nang ano. Sana, tampu-tampuhan lang. Tampo-tampuhan lang. Ay, sana. Happy na, grabe. Masaya na po. Sila Daniel. Ito, then ano, tuloy-tuloy ang blessing night pag basta magkakasundo. Tuloy-tuloy ang biyaya basta magkakasundo. Oo. Hindi ano. Oh, hindi mo ang ngiti ni ano. Tuloy-tuloy. Marami pang kulang sa bahay na ito. Malay mo, madami pang ano. Ano basta magkakasundo tayo. Maganda pati ang bintana oh. Ano? mga po. Ano na eh? Masarap si Manay. Pag nasa loob, di kita. Ano siya? Ano siya? Ano ang tawag dito? Tinted na tinatawag. Maganda yung ano, hindi ko sa loob. Sa langit. Tsaka ano talaga yung pakagawa niya? Straight. Hindi mo makikita ang ano. Talagang ano. Mga gamit na lang mga ano, mga gamit. Lilipat na po sana kami kaso. Ha? O mag-aano muna po kami ng higaan. Oh, kayo. Okay. Kami naman basta magkakaayos kayo, walang away-away, tuloy-tuloy ang blessing. Okay. Ano ko muna po na mga gamit. Unahin ko muna po. Para paglipat po namin ayos na. Walang problema. Congrats ha. Salamat po ka Alvin. Oo, Tapos kay Kuya Robin po salamat po. Ipaparibon cutting pati natin kay Kuya Bal. Oo. Naiiyak. Nakakaiyak. Hindi naman. Okay, mabait naman yun. Basta magkakasundo. Uy! Diyan yung mga kalaro mo. Kalaro. Yung mga ano niya o kalaro. Maganda to. Ayos po yun. Ang gusto ko dito yung kusina malawak. Okay. Yung TR po, maganda yung pintuan ng TR. Ang ganda po ng TR. Maganda yung pinto. Pray lang tayo sa mga blessing. Ito ka, at may ano dyan. Pag-pray lang natin yung ikaw. Lagi kami nag-pray. Dumami pa yung blessing ninyo. Tama yan na maayos na yung ano nyo. Yung relasyon nyo sa magulang. Malinaw na ang lahat. Apo. Ang mga kalingap at salamat tayo kay Tita Lolita ulit. Salamat po, Tita Lolita, sa tulong niyo pong binigay. Ito na po, ayos na. Hindi na pong lipatan. Merry Christmas po. Merry Christmas. Yes, Merry Christmas. Yay! Ayos na po sila ng ano. Praise God. Ganda ng bahay oh. Sa ano. Dati yung ano baga yung dati. Naalala mo yung dati yung puro basahan. Pag ano, parang pag pinagkumpara Oo. sa dati. Malayo na yung narating. Saka walang natulo. Wala. Sabi nga po nung ano, kung may magtulo man po, lagyan ko na lang daw po ng ano,
Kasi may iniwan man po sa akin na ano, panglagay sa Bubong. Opo. Ah, okay na kayo ng ano? Magulang? Ayos na po. Salamat po Sir Alvin at inayos niyo po yung kung ano man po yung problema namin na dapat sa amin lang sana, pero ikaw po yung nag-ayos para wala pong problema. Ano man nararamdaman mo ngayon na ayos na? Masaya po, di na po ako nahihiya sa kanila. Parang dati lang pong pagsasama-sama namin. Kaso mas parang, Mas tumatag? opo, parang yung di na ako talaga nahihilang. Ganun po. Mas nakilala mo na talaga Opo. sila. Wow! Yun ang importante. Si Kuya Alvin, maganda yung advice. Oo. Masaya pati ako. Tunay na masaya ako kasi naging maayos na kayo. Masaya ako talaga. Malapit naman din Pasko. Uy, oo, ayun, malapit na ang Pasko. Oh, God bless sa inyo. Paalam mo na. Ang mahalaga po, natupad yung pangarap namin. Natupad na yung pangarap ninyo. Opo. Thank you po, Tita Lolita, sa tulong niyo po na yung binigay sa amin. Napaka-gandang regalo po ngayon Pasko. Thank you po, Tita Lolita. Wow. Nahihiya pa. Nahihiya pero... Hindi, sobrang ganda. Ha? Sobrang ganda. Nakakabigla lang. Diba may blessing na ano? Ang bilis nila magtrabaho ay parang gusto alis umagad. Ay, parang gusto umalis ka agad. Minadali. Pero ano naman? Maganda Ano mo naman? Mabilis pero ano? Kahapon nandito ako, ako dito kahapon. Pagpunta ko dito, wala pang kwarto. Pagbalik ko tapos na. May kwarto na. Ito, hard reflex to ito para ano. Yan po. Limited budget pero maganda. Yung truck Ang car. mahalaga po doon, natupad yung pangarap namin. Kaya thank you po sa inyo, Kuya Alvin. Thank you po sa kay Tita Lolita. Naiiyak. Naiiyak si misis mo? Masaya ang mga ano. Yun. At God bless. God bless sa inyo. Pansamantala magpaalam muna kami. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang isip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga
Kalingap, good morning po, and today po mga Yan si Kalingap siya ang kaibigan nyo.